kulbaan ko kanina. Pagmatan ako, tabangin sa ko. Hey guys, majong buntang ninyong tanan guys. Tanas giya sa eskwela. Salin siyang bawon di akuan. Bitlop. Ano siyang bawon diya. Piniritong itlog nga gibutangan og kanang kamatis. Mapod niya magsudanan karon sa kuan guys, pamahaw. Hi guys, good morning guys. Mga tayo ng kape. No. Manginom tag-kape guys. Itong Una ko nag-inom ukan guys, gatas. Nag-inom nga ni oh. Nescafe creamy white. Hindi man siya kaadyo kuan ba isun. Ano ko mag-inom ukan ng kuan gatas. Magkape ko usahay. gatas usahay, di na kadadaw. Kapilang malakas. Kinahanglan mo po na, kinahanglan mo po kape agad ang lawas. Yung katabi si mama sa kuwan, tindahan. Diyan customer malangan kay istoryahan pa man. Diyan katabihan ni mama. Naluto lang ka na ni mama? Mahukad na? Si utan? O, di utan siya sa dalam ko ang gandang itlog. May kautan guys, kinahurot na gamang guys sa kuhan, gawas kada adlaw sige kuha o po may kapalit sa merkado, may katog merkado gahapon kay panglaay mi uwan pud gahapon karon gani pud uwan kay kanugwan bisag gagwan ganiha mukhang nis mamagdeplop no. Okay, kinahanglan magajid na siya utan kada adlaw kay bahalag di siya mukha nga nga mo ang sudan kung siya mong sudanan basta naalaman siya kuan. Wala naman di ay. Wala na guys, nangurot na ang sa kapunuan. Ang usa gagmay pa kayo. Mamahaw ta guys. Mamahaw. Ano naman. Mamahaw na tama. Oh, pero sama na hindi magtabi. Hindi siyang customer ganiya ra dugay na irag. Sige na magtabi. Maliit na. Ano ta guys? Itlog na na kamatis na guys ang iluto. Wow, init. Ito mo dito lingkod? Hindi ko malingkod, barabra ko. Sige na maglingkod. Kaya lang mangguna ka, manguwan ka, nabawal man. Nagkabugat niya mo, samot nang di nakakalihok. Balik na po mo sa uno. Hindi makamping. Kinamot ka guys, naman kinamot. Kadaghan na din yung kanon. Hindi na lang mo kumukaon. Balik ni. Desa ko minom gatas, kapisa. Wala gani ko magtimo. Wala gani magtimo ko nang. Wala gani mag. Gantay mong problema kung hindi na kumukaon. Mukaon, mong problema. Ukaon, mong problema. Di na tingnan ko ba kayo? Sa una ito nga mas plato kung sa kaplato na lagi na. Hindi naman kumutimo. Kaya mamo ko na na makasamot ko
patambok na kasi Gato mo. Mahuta guys. Tambok kung sige mong katubangan ng kuan. Kaya magdi mo mukha ano gutom. Amo ang sudan. Kaya mandak mo tambok kung maayo. Kaya wala na nag-check kuan. Tutay. Patambok mo kog majo. Tanaw na di baka mo reklamo. Malang tutay ba? Tutay. Kanang tambok din na muligat sa portahan. Wala akong sinsiyo dong. Sorry. Igop nga pinatingig ba? Ang ita di ay. Tira ni katawa niya itong mga problema, mga pagsuway sa kinabuhi. Tira ni katawa. Yung panahila. Okay siya. Para di halat ng problemado ba? Yung pagwapa pirmi, mga lipstick, magpabagag kilay. Para di halat ng problemado. Kuya trip na doon. Hindi nga anak mong kumugot magka. Hindi na magpapiktos mga problema mga pagsuway. Pero muhilak rata. Muhilak ra ba? Pero di na magpapikto. Ito na ram kasi ng muhilak ta kay. Hindi ka magpapikto pero mahila ka. Muhilak ra. Nagaman, pahid sa luha at ubang sa samin, mga lipstick Lipstick na. na kilay, human na. Happy-happy na naman. Alin naman, wala ba'y utan? May utang ka. Kaon ka daning si Dam? Sa mukha ka punuan kaya ako to ada ng punuan sa kamunggay. Ulan mo kay kanina ko, bantang merkado, wala na. Ayo, Itlog na ibig ko. Timpang ko dana. agatasin na. Ninin ito bidya. Nangitar, may kamong gaya Diyos, lungsod na ba? Nung gatas eh, hulog na ba ka na? Yawan naman kong yato. Takan mo taas, natin yung takan mo taas, bahala mo ito, kaya to. Di tayo may... Ay, bunta. Nakadungog ko sa iring, pero dito ko nagatubang. Nagtuumag ko sa pang-urasa, abi, uwama ko nagtubuntag na. Pero nakadungog ko sa iring, damay kaysa na ako na ako. Nga nakasulod ang iring niya, tirado man. Nagdamugo ka? Oo. Lalo to, pagbali na ko, lago dito ko day. Paglihin na ko, pag-anak lang ko ba, wama ko kagunit. Lago ko gulok. Kakamapiang? Ako hindi niya umari sa pito. Ang kilit? Sa sa nakuan sa siminto. Kamang sa mapapagsalay mo siya. Ang akong ulo nasalay sa bangko. Ang ako sa tiil nasalay dito sa... Iring ko nung, iring ko yung iring Sino garigo. ko itong damgo? Nakalat siya bas ng damgo. Munang nikalit siya sa timbakuwas. Nikalit kog lingi ba? Paglingi na ko largo dito kong kaulog. Kung anong nakasulod ang iring, nagamay ka istanan, na sirado man. Si Mingkoy, manggol, pag mata ako si Mingkoy, baiid na ako. Ijara lagi itong damgo. Nakalat siya sa damgo, munang nahagbeng. Hindi naman kung gigdaan na guys, kaya ang supara, kaya katri ba dyan mo yung gigamit. Manamusakan na naman yung taas, hindi lang magpapatoy. Beng-beng. Mo pag yun ko siya ba? Kaya buntag na di ay mo dito siya. Buntag na, mata na ko. Wala, lami ka. Nangabi na ko sa mga pagkahan. Wala, manami kayong tulog na ako. Pagkahulog na ko, pagtanan na ko, ayag naman. Hindi ko kabangon. Kabangi ko doon. Wala na ako, nakampok, yung babagmad na ako. Yung kasi yung ako. Yung singgit nagtabang. Wala, si Dodo. Nangabli ko pagkahan, nangampok ba? Kasi siya, mabagman ako, pag mata na ko. Ano siya may mga ibaw, anong nahagbang siya, hindi ka niya. Na may tingog na yung kuranan, di mo itong dool ko. Anong lagubo? Wapo po nakamatan sa itong rasaha. Eh, balo, mga alas 5 na to doon, no? Tingog ka pin. Wapo ko kamata. Tulugan ko ba? Lami kayo kung katulog Street. Gamit ko pa mo. Katawa lang ko sa kong kagalingon. Mura kong baboy ba? Katawa ko na siya may tabo. Akong nahinumduman ba? Mura kong baboy kay... Ang akong tiil, nasalay. Ang akong ulo, na murag ka ng kanina. Kaniman akong... Kaniman din Ako sa mahulog si Rodrigo. Inahinay na kayo mong mukhang god. Hindi ako siguro na siya.
Di nangihi pa ko balo sa tong oras na nangihi ko. Ya, ako lagi mangihi ko, dili ko magbukas akong mata kay magbuka akong mata. Di na ko katugbalik. Nangihi ka nga matog. Oh, nangihi ko nga ng piyong. Nangihi ko dahil ng piyong ko. Nato na good bitaw ka. Nakahinyo ko, nangihi ko dahil ko. Ito na technique pa din ka mata. Para dili ko dahil makakatulog dahil ko ba. Magbuka akong mata kay dugay ko katugdong. Maglaro-laro pa man ako. Dagan na ba kayo kung mamatikidan ko eh. Hindi katugtog ka mag-ihi. Hindi makuras na po ka. Balintuwang ka niya. Madabon. Buwang ni Rola. Madabon mo ka rin wala. Magbaha na niya. Higdaanan. Buwang nga bito. Kagabi gaganina pa ba no. Mandayin mo na dugay ng pinatulog. Nala ko kanino dong tuwangi ko dong kay di ko kabangon. Di ko ka akong tiil na salay. Akong din dapat diha. Sige ko pa rin tapos di ko na ako nakagunit. Buang. 3 months na ni mo dang hinigda. Ano ka na doon? Manday hinuon. Buang. Mani, musa ka na tas-tahas. Yan Nagbugos mama dang higdaanan. Wala oy. Nanunggan sa kong dalunggan doon. Ang yung dan ko kuting. Pag samin ko'y matuod diya, mabarog na ko naman. Samin ko'y nagapa ko. Yang gamay mag-ista ng tingog. Inay lang niyo mo. Gingikan niya yung tingog na gamay. Unto ni kalit kog lini. Pag largo ko kaya. Largo ko kahulong. Buang. Hindi, wanandak mo. Wala kayo nasalay po sa bangko. Binahanap pa siya. Nakarat ka ma. Paitay noon. Nakarat ka ma. Nakurat ko kaya nagkalit ako kahulog. Hindi dapat akong lawas niya. Paita. Ito dudong. Ano ka? Hulong ko eh. Maglog na sa bangko. Pagkatawaran mo pa mama. Tawara siya si Ilka. Makainom. Pagkatawaran sa isang nagian. Makainom dong ko ba marka. Namangat siguro sa isang Hindi mo siguro. Limuot ko sa kong sitwasyon ba? Paano ba sa taas may matulog? Hindi kita magkamang-kamang ka diya. Hindi, kaya dakan ko siyang katri. So para ba dyan na diha dyan igdaan. Ginoo. Siguro siyang muliot. Naman siya ka natasta. Ma'am, ginahigdaanan sa una pa. Oo, Ano mo magdag yun? Palitag katuyan na dyan sa yung sopa. Wala na, hindi kayo dagso pa ma. Paborito na niya. Nalahagbang naman ka. Karon pa. Karon pa siguro dyan ako. Ako na agbo. Gibira day kong Jesus ba? Yaga buntag na buang kay katumasok man to. Palitan na siya ko na lagi sa migda diya. So sige yan bitaw na po sa migda diya. Masuko man to. Magdu untuhan ko katulog ka Ato mata. pa sa supal, ato pa sa sala matulog. Mutog niya lagi guyod-guyod. Guyod kang papa kay kasabang nga papa ikaw ha tagabi na ka matuog mo nang tagdugay kong mata. Mo nang gi. Perte na kung damdam ko bay. Manday na tigulang na ko nagbong inungkod. Karon ba ka nahagbang ko mas Oh, sukad Pa, Oh, ano mo sa Kasi mo ang pagkatiguang. Ato mo sa pagkatulog. ano mo magatuganan ko sa kuwan? Aw karon pa rin ilaw nagbang. Hindi magwa ka mapiang. Kanira man ni dapat diri ako diri. Pare sakit ba? Namun og tilin niya. Pinangang pasiyan na. Kubaan ko kasi mama nahagbang sa bangko. Mungkin pag matapon ako to. Ang akong tiil ba na nasangit dito sa kilid kay naamay ko diha. Di ko kabangon. Mayroon yung nanay. Kuhan niya kaya nasangit ka. Wala pa diretso ka sa ubos. Sukad mo pa ko nahagbong bangko. Sukad dugay na kay ko naginda diha. Kato pa siya nahagbong ko. Naningi nagbangko. Buang. Hindi ko salam higdaan sa una. Kanang bangko ah. Ikaw nang ano ka? Masikat-sikat karon pa man kagihagbang.
Muna siguro ganahig bangko ni ma. Pinasalay-salay pa na yung tilya sa dulo. Karon kangkang na. Nagsawa na siguro bangko ni mo nga mo nang gihagbong na ka. Mura ko giguyod. Pag anak na ko dong ba, pag anak na ko, wagi ko ni sangit dong. Pag kuha ko kayo, balik ko ba? Ang akong nadunggan, ang iring na gamit. Munto ni balik ko, pag balik ako, ako kagunit ang langgo ko. Katawa roti. Ano ka? Tawa pa siya. Largo ko gulog ba? Namatigas na itabok. Hey guys, sa manamig kuan guys, pamahaw. Manapit sa kugi. Nilag midari sa amuang kuan labhan. Mahipos na midari kay mulayas na mi. Sa kadusta. Sa kanamis taas para ganing katri ni mama, balik na nito siyang igdaanan kay hagbog na siya datong kuan pa. Bali na mi dito guys, agdi lang magpapatumahuman. Kuang pamantong kuan plywood. Tulo naman po ko kabuan. Pwede na siguro ko mag sa kakanawog na ng kuan hagdan. Ginahinay lang. Hindi kayo magsali tulo ka buwan na. Tulo ka buwan ako diha sa 11. Matulog ra bitaw sa dito, dili bitaw mag-standby, ari silong mag-standby. Init mo dito, wapay kisame. Kaya humanan na namo makamamiso na pud, makapalit na pud ni plywood na may kuwang dana para mahuman na. Kulbaan ko kanina. Pag mata na ko, yung tabangin sa kukiwan sa kabaro, yung pala na nasa ubos. Kuyawan ako. Uy, pag naghanap ako diri, pagbangon ako, nagampos ako. Kigiyot maglingkuranan. Pagbangon, ganun siya. Amay ko, hindi ko kabaro. Kapaita, may kuyawan ako noon. Imbis mo magkahimas-masan ako kay mo pa pagmata, mura ko ka ng dugay na ni mata. Grabe ng kulba guys, mo nakita ni mga magbutag sa'yo. Pag buka sa mata, anong manaka namin ay pwede na ni siya dibita mo kuha na rin naman dili pag silong standby sa init mas taas kaya pikisami kumbaga ato ra matulog pwede na sa pasaka Ija maning katri guys kaning ang gigamit wala man po sa kulbay kining sige ra mangisi nangisim gani pagbarog nako ngisi na di ko kabarog di ko kabarog nagana siya di ko kabarog sa ako ibig mo kuyawan ka magkatawan ng bukang liwat yun liwat Asa ko no siya kay kilo siya kabarog imbis magata mangisi na lang sa reaction ni mama ara ga jud awa yun po tanon katawa rin man tawo yung reaction ganina gising sila siya kulbaan ko tigulang na ba ya delikado ba mo delikado na ba sa mga tiguan kay mga lambot ba sa mga bukog lambot ang bukog mo kuyawan maambot sa dito siguro bigay dari katuyang putangan mga tela na gitahi dito siya nasalay ang tela diri po agyang lingkuranan mo pa nasalayan di ang kuan pero ayan dire nagana ni katawa sa bro di ko kabaro nagkatawa delikado na ng mga tiguan na malamba ma-slide kay kuya wag madislocate ang mga bukog ba mo dinhi ampingan nga ma-slide malamba madagma kay humok ng mga bukog magkatawa lang po guys nagulo ka magkatawa lang palusuton na di man mulusot mulusot mo na mulusot maginig ngit-ngit ka na pa kayong hayag ano mo mang ipagus hindi mo mulusot ipagos na ano mulusot yung tupion kayo mangipos mi karon guys dani nga mo ang kuan salay balik na naman kato ni mama karon diyan magbabay na mi guys kay taas na nga mo ang video makita-kita na puta sa sunod na mong vlog guys daghang kadong salamat sa permanentong pagtanaw pagsuporta sa among channel among vlog kada adlaw God bless ninyong tanan guys samping mo sa kanunay bye bye guys kita-kita na puta sa sunod na mong vlog gamping mo bye bye